Tignan nyo kung sino yung nakita ko habang nanonood ako nitong drama, Korean drama na The Queen's Umbrella, Under the Queen's Umbrella. Yan oh, si B o si Rain. O, di ba? Ang sikat na Korean actor ng Full House and more. O, yan siya. Oy, nako. Kung gusto niyo mapanood yan, sa episode 7, sa bandang hulihan na, sa dulo. Yan siya, oh. Extra. Napagkamalan nitong, dalaga. Wapo talaga, oh. Very supportive, oh, di ba? Pumayag siya. May extra siya dyan, o nag-appear siya dyan sa drama na yan. Ang galing.